kau sana oh sayang lang tayo nagsasama sa langit pang magmahal isang tulad mo. Mas siguro viral din ba yun eh? Viral ba? Kaya ko sa YouTube. Kahit ang sinapit ko Bisa ba ni comment ba? umibig ko Raymond. Siya nagsorba na po, Ben. Hirapan? bakit magaya pag-ibig kung pa siya'y